Hello mga kabayan, welcome back to Bernard Tigabaon TV. Sa umagang ito mga kabayan, pag-uusapan natin ang isang napaka-importanting negosyo na existing na sa Pilipinas at kahit saan man panig ng Pilipinas ay mayroon nito. Ito ay simple lang pangmasa, pang middle class para sa lahat na nagnanais na magnegosyo nito o mag-operate nito. Ito ay nagkakaroon tayo ng magandang income at nagbibigay sa atin ng oportunidad kung tayo ay walang trabaho. Ano nga ba ito? Ito ang pag-uusapan natin sa umagang ito. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, I don't forget to subscribe with this channel and hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. So ito na, hindi na tayo patumpik-tumpik, hindi na tayo paligoy-ligoy. Pag-uusapan na natin kung ano ang negosyong ito. Kaya't ito, abangan mo kabayan. Alam nyo ba na sa ating bansang Pilipinas, mga kabayan, ang pamamasada ng tricycle ay kinaugalian na simula pa noong 1960s. Ayan, may mga Elto tayo noon, may mga Yamaha nang nag-develop, may mga TMX at mga iba pang sasakyan ay pinapasada sa ating bansang Pilipinas. At napaka-importante ito noon magpahanggang ngayon dahil ito ay ginagamit nating transportasyon, mapa-opisina, mapa-negosyo, mapa-estudyante, mapa-palengke. Ang pamamasada ng tricycle at ang tricycle na yan ay nagbibigay ng napakagandang serbisyo sa mga tao. Totoo yan kabayan, kaya yan ang pag-uusapan natin dito sa umagang ito. Paano kumikita ang operator, paano kumikita ang driver, o paano kumikita ang nagbaboundary. Kaya ito kabayan, abangan mo ang oportunidad na ito. Siyempre, ang unang-unang tanong, paano nga ba tayo kumita? Unang situation kabayan na ibibigay ko, kunin natin yung sitwasyon ng COVID-19. Nung nagka-COVID-19, temporary na color coding, lalong-lalo na dyan sa Ilocos. Shout out nga pala sa Barangay Waigdaya Toda, Kandun Toda at sa lahat ng Toda dito sa buong Pilipinas. Shout out po sa inyong lahat. Ibabahagi natin kung ano yung passion natin dito sa pamamasada sa mga viewers natin kahit saan man panig ng mundo. Ito na yung unang kitaan. Siyempre, ang unang-unang kitaan, balikan natin yung sinasabi natin na COVID-19 o di pandemya time. Hanggang ngayon, pandemya time pa rin. Pero nagkaroon ng quarantine, medyo umagal ang kita ng mga tricycle driver. Pero hindi naman sinasabi na zero. Alam nyo ba, nang noon nagka-quarantine, doon sa Kandun City as my point of basis, kung sasakay ka, isa lang ang pwede mong isakay. Pero ang sulit naman dito, binabayaran lahat ng isang pasahero yung pasahe ng 4. Yan kabayan. Kaya bawi rin sila. Ang nakapagpabagal lang ay nagkaroon sila ng color coding just to avoid yung mga pag-spread ng virus. Pero alam nyo ba na habang sila ay namamasada at mga pasahero ay hindi ka makapagpasada kung wala kang gate pass sa iyong barangay at hindi ka sumusunod sa protocol ng pangkalusugan, kagaya ng pagsusuot ng mask, face shield, social distancing at paghuhugas ng mga kamay sa pamamagitan ng alcohol at mga disinfectant. Ito ay sinusunod nila kabayan. So yan ang unang-unang kitaan mo. Pangalawang kitaan ay siyempre napakaganda ito kabayan. Ang pangalawang kitaan dito, service. I-convert na natin just in case na lagyan natin ang vision before, today and after. Dahil nag-open na ang bansang Pilipinas. Kung may service ka kabayan, for example, sa isang lugar, meron kang service na mga estudyante, kahit sabihin na lang natin na ang capacity mo, sabihin natin 5 ang capacity ng tricycle mo na estudyante, dahil ang pamasahe nila ay 20 araw-araw yan, buwan-buwan mo kinolekta yan sa isa. Kung 20 ang pamasahe niya ay 40
Sa 5, 200 po yan. 200 times 24, halos umaabot po ng mahigit 5,400 yan. Sa isang buwan, sa estudyante pa lamang yan, kabayan. Kaya may kita sa pamamasada, may buhay sa pamamasada. Maliit ang puhunan, malaki ang kita, madaling i-operate, swak sa masa. Kaya kabayan, napaka-importante yan na malaman mo na mayroon din kita dito. Pangalawa, pangatlo na pagkakakitaan dito ay pwede kang alam mo ba kabayan na habang ikay namamasada, pwede kang mag-business. Anong business to? Siyempre magpapaload ka habang nandun ka sa toda ninyo, sa paradahan ninyo, ay pwede kang magkaroon ng e-loading business. Dalhin mo lang doon habang nag-aantay ka ng pasahero mo, isabay mo ang e-loading business. At hindi lang yan, mayroon pang isa, pang-apat na ito. Pwede kang magbenta ng mga biskwit, candy, at kung ano pang naisin mo, ilagay mo lang sa iyong pampasadang tricycle. Yan, business yan, kabayan. At hindi lang yan, isalin na natin ang panlima. Alam ko, nakita ko na dito, maraming gumagawa nito sa amin, lalong-lalo na yan sa barangay Waigdaya, Toda. Meron din nagpapautang ng pera dyan, kabayan. Kapi muna tayo. Tama yung napakinggan mo. Meron akong mga kabats dyan sa high school at saka mga kakilala. Habang sila ay namamasada ng tricycle, abay nagnenegosyo sila ng pera dahil ang mga asawa nila nandito sa abroad. Yung mga nasa Singapore, mga nasa Greece, yung asawa nila ay nagpapautang ng pera. Kaya napakalaking tulong yan. Marami tayong may operate. Marami tayong mapapag-aralan na pwedeng pagkakitaan habang ikaw ay namamasada. So, I hope na nakatulong yan, kabayan. Simple lang ang vlog na ito at sana, kabayan, nagkaroon ka ng information, education, kahit hindi man gaano maganda dahil ang mga location natin, kabayan, ay pinagsisikapan natin makapag-feedback ng video para sa lahat ng ating mga viewers, subscribers. At the same time, financial and educational ideas ang ating binibigay, mga business tips. Kaya yan, kabayan, ang may share ko sa umagang ito. Uli ay inayanyayan kita, kabayan, na i-subscribe ang vlog na ito, Bernard T. Gabaon TV. Don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin, kabayan, at i-share natin ng marami para mas madaling i-recommend ni YouTube. O, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon na nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang pagyaman mo. At ito ni kabayang Bernard Gabaon ang nagsasabi sa inyo, God bless you po!